Magluluto tayo ngayon ng butchi at ito na po ang mga sangkap na kakailanganin natin. Unang-una, 1 cup ng glutinous rice, 1/2 cup ng rice flour, 1 cup ng ubi, tsaka 1/2 cup ng sugar. Tsaka maglalagay din po tayo nitong sesame seeds. Dito po sa isang malaking lalagyan ay hahaluin po natin ang mga ingredients ng ating butchi. Unang-una ay ang 1 cup ng glutinous rice, tapos ang 1/2 cup ng rice flour, maglalagay po tayo ng tubig dito sa ating white sugar. Mga ganyan po karami, mga 1/2 cup po muna. Ngayon po ay ilalagay natin dito sa ating harina or sa glutinous. Mamasahin po natin to gamit ang ating kamay. Siguraduhin lang po na naghugas po kayo ng kamay. Pagkatapos po mga mamamayang, pag ganito na po ang magiging itsura niya ay pwede na po ito. Pero hindi ko po naubos yung kanina na sugar na nilagyan ko ng tubig. Pero magdagdag na lang po kayo ng mga 1.5 tablespoon ng sugar nyo dito sa inyong glutinous. Kasi ako naglagay na po ako ng 3 kutsarang asukal dito sa aking palaman na ubi. So ngayon po ay bibilugin na po natin to siya. Ganito lang po ang pagbilog niyan. Tapos lalagyan niyo ng palaman sa gitna. Tapos isasarado po natin. Yung parang paggawa lang natin ng palitaw na may yema sa loob. Pagkatapos po ay
Isasawsaw lang natin dito sa ating sesame seeds. Ayan po lahat ang nabilog ko na glutinous. Ready na po itong lutuin para magiging butchi. Ngayon po ay uumpisahan na po natin ang pagluluto. Maglalagay lang po tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. At paiinitin po muna natin yung mantika. Ngayong mainit na po ang ating mantika ay dahan-dahan po nating ilalagay ito. Pahihinaan lang po natin ng konti yung stove natin. Ayan na po siya, mamayang medyo luto na po. Iikotin lang natin po sa likod para pantay ang pagkaluto. Ayan na po, luto na po ito. Tanggalin lang po natin yung mga luto na. Ito na po mga mamamayan ang ating butchi. Sana po ay magustuhan niyo ang recipe ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!